Sa episode na to, gagawa tayo ng masarap na pickled green chili. Ito ang mga ingredients na ating gagamitin. Suka, tubig, puting asukal, Himalayan salt o sea salt, bawang, green chili pepper o yung siling pangsigang. Ang una natin gagawin, i-chop lang natin yung ating sili sa around 5 mm na haba niya. Ang kailangan nga pala natin dito ay isang ice cream tub na may takip. So chop lang natin lahat at lagay natin sa ating container. Ayan, ito na yung ating na-chop na green chili. Ang susunod natin gagawin, tatakpan natin siya. Tapos isi-shake natin siya para matanggal yung kanyang buto. Ayan na, natanggal na yung kanyang buto. Ngayon, hahanguin natin yung ating green chili para ma-separate siya dun sa buto na ating na-shake. Ngayon, isok naman natin siya sa tubig para mas lalo matanggal yung kanyang mga buto. Itong green pickled chili, masarap na side dish to sa mga Singaporean dish na tatandaan ko gaya ng Hokkien Mee. Side dish or appetizer pwede rin. Next naman natin gagawin, tatanggalan lang natin ng balat yung ating bawang. Puhin lang natin na matanggal lahat ng balat. Kahit yung maliit na film na nagko-cover dun sa ating bawang ay matanggal natin. Na ito na yung ating bawang na natanggalan ng balat. Set aside lang muna natin. Yung bote na to, sterilized na to. Ibig sabihin, pinakuluan na natin tong bote na to. Lalagyan na natin siya ng chopped chili at saka ng garlic. Kukombine lang natin. Ito naman yung pangalawang bote natin. Sterilized na rin to, pero tong bote na to medyo malaki compared dun sa isa. So i-proportion lang natin ng 1 part na garlic at mga 8 parts na chili sa isang bote. Masyadong pinuno kasi lalagyan natin siya ng ating solution mamaya. So sa paggawa ng solution, ang gagawin lang natin ay ipapakulo tayo ng 2 cups ng vinegar, at 1 cup ng tubig. Tapos i-dissolve din natin yung white sugar. Kailangan white para clear yung ating solution. Pwede rin gumamit ng brown sugar kaso maging mapula-pula yung ating solution.
Tapos sunod na natin yung Himalayan salt. Pwede rin tayong gumamit dito ng sea salt. Pero mas prepared kong gumamit ng Himalayan salt kasi mas masustansya yung Himalayan salt. Ngayon, boiling na siya. Off na natin yung ating stove. Tapos, palamigin natin ng konti, siguro mga 2 minutes bago natin ilagay dun sa ating container. Di naman kailangan na boiling yung ating ilalagay. Yung mainit lang siya, enough lang para mamatay yung ilang mikrobyo dun sa ating chili at saka garlic. Tapos palamigin natin siya. Huwag muna natin siyang tatakpan. Pero once lumamig na, takpan na natin siya. Then store natin to for 3 days bago natin gamitin. Maghintay lang tayo ng 3 days para maging pickled na yung ating green chili at yung ating garlic. Itong mga ganitong pickled na green chili, pwede itong umabot ng about 1 month. Basta store lang natin siya sa loob ng fridge. I hope nag-enjoy ko po kayo sa ating paggawa ng green pickled chili. Huwag mo kalimutan mag-like, comment, at subscribe. At happy cooking!